Apat katao kabilang ang isang barangay kagawad ang nasugatan matapos saksakin ng isang lalaki sa barangay Kumayday Kaday del Gallego, Camarines Sur mag-aalas 8:30 kagabi. Ayon kay Police Major Romel Senendres, hepe ng Del Gallego Municipal Police Station, isang concerned citizen ang nag-report sa kanilang istasyon na may lalaking nagangalang Bonifacio, 39 anyos at residente ng Sitio Spillway, Barangay Binahaan, Pagbilao, Quezon ang naninindak sa mga motorista sa Rolando Andaya Highway. Inaambahan umano nito ng saksak ang mga dumadaan. Batay sa report, agad na rumisponde sina Barangay Kagawad Pastor Buates, Chief Tanod na si Michael Marshall at kapwa nito Tanod na si Ferdinand Estremera at si Jeffrey Mariano, isang sari-sari store owner. Pawang residente ng barangay, ngunit mabilis silang sinaksak ng sospek na umano'y dumaranas ng depresyon. Napag-alaman namin, kasi taga-Pagbilao, Quezon ito. Tinanong ko doon, taga-Sitio Spillway, Barangay Binahaan siya. Tinanong ko doon sa Musbong Police Station. Napaundat po na ng punong barangay doon sa barangay na ito po pala ay 3 araw nang hinahanap ng kapamilya at may depression po. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang parte ng katawan ang mga biktima. Nasugatan din ang suspect matapos na pagtulungan ng mga dumadaang motorista. Habang nasa ambulansya na papunta sa ospital, binasag nito ang glass panel door ng sasakyan at tumalon habang tumatakbo ang sasakyan. Dinala sa Bicol Medical Center sa Naga City ang 5 sugatan, kasama na ang suspect para sa agarang atensyong medikal. Siguro ang unang-unang makakatulong sa mga ganitong sitwasyon, lalo na sa pamilya na nagsasuffer po ng depression, support po ng family mo na ilatin kasi wala man ibang tutulong dyan sa ganitong mga sitwasyon po ng kapamilya. Lalo na uuso ngayon yung mga ganitong sitwasyon na pag may depression po dinadaanan, supportan ng kapamilya kasi walang ibang tutulong dyan. Sa lahat man po na sana mag-iwas din tayo. Sa kasalukuyan, nagpapagaling pa rin ang suspect sa ospital at mahigpit na binabantayan ng mga pulis. Nakatakda siyang ilipat sa kustudiya ng Del Gallego Municipal Police Station para maharap ang mga kasong isasampalaban sa kanya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Regine Boy.